Ngayong araw na ito, patuloy po tayong sasagot sa mga katanungan ninyo at itong tanong na ito ay mula po kay Roque Castro. Basahin natin, kung wala pong espiritu ng mga patay na umakit sa langit, paano natin uunawain ang Apokalipsis 6.9? Mago po natin bigyan ito ng magandang talakayan. Kayo po yung welcome sa ating channel. At dun sa mga bago, welcome din po kayo na mag-aral po ng salita ng Diyos. At ngayon po, bago po natin ito bigyan ng talakayan, mag-intro po muna tayo. At ngayon po, ano ba ang ibig sabihin ng apokalipsis? Sa Tagalog po ito ay pahayag. Sa English naman po ito ay revelation. Ngayon, yung salitang pahayag, ito po ay mangyayari pa lang po sa hinaharap. In the future. Mangyayari lang po ito. Ano? Paano natin ito malalaman? Tandaan po ninyo, yung salitang Apokalipsis, ipapaliwanag ito sa atin ng ating Peneso Kristo. Sa mga sulat po ni Juan, ano? Ito pong Apokalipsis, isinulat ni Juan para maintindihan natin. Pero ang nagpahayag nito ay yung ating Peneso Kristo. Masahin natin. Sa pahayag uno-uno. Ang sulat na ito ay tungkol sa mga bagay na inihayag ni Hesus Kristo na mangyayari sa lalong madaling panahon. Naget po ba ninyo? Yan na po, nakalagay po. Inahiyag ni Kristo na mangyayari sa lalong madaling panahon. So, mangyayari pa lang po. Ngayon, para mabigyan po natin ng magandang talakayan, ang ibinigay niyong talata, na sinasabi po ninyo na paano natin ito unuwain. Kaya nga, narito tayo, nagtatalakayan, nag-uusisa, nag-aaral ng salita ng Diyos, kaya itong ibinigay niyo pong talata, mangyayari pa lang sa darating na panahon in the future. Malinaw po ba? Ang tanong, bumalik na ba ang Panginoon sa Kristo? Ibig sabihin, magagana pa lang yan sa pagbabalik ni Kristo. Kasi po yung aklat ng pahayag, iyan din ay sinasabi dito sa ating binasa. Kasi basahin niyo ng buo ang aklat ng pahayag diyan ho ang mga bagay na mangyayari sa hinaharap kasi yan kung sa pahayag uno-uno sa unang kabanata maging sa huling kabanata kasi po ito ay meron pong ah, chapter 1 hanggang chapter 22 so puntahan natin yung huling kabanata para malaman natin yung po ang pagbabalik naman ni Kristo para malaman natin ang magaganap diyan sa aklat ng pahayag Masahin natin ito sa pahayag 2220. Si Jesus ang nagpapatunay sa lahat ng nakasulat dito. At po ninyo ha? Si Jesus po nagpapatunay na dito daw sa lahat ng na nakasulat sa uh, aklat ng pahayag. Sabi ni Jesus at sinabi pa niya talagang malapit na akong dumating. So ibig sabihin sa pagdating, magaganap ang mga bagay na yan. Ngayon po, balikan ko po ang inyong katanungan. Naiintindihan pa ninyo ang inyong ibinibigay na talata? Ibig sabihin, itong talatang ito na ibinigay po ninyo na Apokalipsi 6.9, naganap na o hindi pa nagaganap? Maaring hindi pa kasi paliwanag po sa uno-uno na mangyayari sa lalong madaling panahon. Diba? O, balikan natin yun at balikan natin ito. No? At basahin natin uli. Ang sulat na ito ay tungkol sa mga bagay na inihayag ni Heso Kristo na mangyayari sa lalong madaling panahon. Malino po ba? Paano at natin ito nalaman? Kasi po, ibinigay ito ng Diyos kay Kristo upang maihayag naman sa mga naglilingkod sa Diyos. Kaya inihayag ito ni Kristo sa lingkod niyang si Juan sa pamagitan ng anghel na kanyang isinugo ako si Juan. So malinaw po ba? Ngayon, babasahin ko ngayon ang talatang ito para maintindihan natin. Kasi ang sinasabi nyo dito para mabigyan natin ng linaw ito, wala pong espiritu ng mga patay na umakyat sa langit. Parang sinasabi mo, kung wala pa pong espiritu ng mga patay na umakyat sa langit. editing eh, ditingnan po natin. Para malaman natin, Saan nga ba napunta ang mga espiritu ng mga patay? Sa langit ba? O yun ang ating tutuklasin kung saan ba ito inilagay yung mga namatay na espiritu, no? Ngayon, puntahan muna natin itong Apocalypse 6 6.9 at basahin natin ito para mabigyan po natin ng linaw. Ito po ang talata. Pahayag 6.9 Nang tanggalin ng tupa ang ikalimang selyo, nakita ko sa ilalim ng altar ang kaluluwa ng mga taong pinatay dahil sa tapat na pangangaral nila ng salita ng Diyos. Ngayon, unawain po natin itong ibinigay po ninyong talata. Parang ang pagkaintindi po ninyo ay o yung karamihan ano, na nasa langit daraw yung mga yung maong taong namatay at yung espiritu umakit sa langit. Diba? Kasi dito sa Apokalipsis, parang ito ang pinupunto ninyo na ang mga espiritu ay nasa langit na. Pero wala po naman diyang nakalagay na langit. Ang nakalagay po diyan, sabi po ni Juan sa kanyang mga sulat, nakita ko sa ilalim ng altar. Sa ilalim po ng altar, hindi po yan langit. Kasi po may mga bagay na dapat nating na maunawaan. Pag sa ilalim ng altar, iba pa yung nasa ibabaw ng altar. 'Di ba po ba? Ngayon, kung ating uunawain ito, yung cell yung iyan ay magagana pa lang kapag binuksan ng anak ng Diyos. Yung kordero ng Diyos na sinasabi po diyan kasi tupa nakalagay dito, kung papaltan po natin ng ibang salin, nakalagay diyan ay kordero. O di ba? Kasi kung hindi natin babasahin ng verse 1, doon natin malalaman yung kordero. Yan po. Sa verse 1 tayo magsimula. At nakita ko nang buksan ng kordero ang isa sa pitong tatak. So, yung pitong tatak o pitong selyo yan. Yung ating binasa, panlima. So, mangyayari pa lang po yan in the future. Ngayon, itong sa ilalim ng altar o ilalim ng dambana sa ibang salin, saan ba yan? Sa langit ba? Ang sinasabi po dito, sino-sino yan? Ang sinasabi po dito, yung mga kaluluwa, mga pinatay dahil sa salita ng Diyos. Sino-sino mga yan? yung mga nagpatotoo na sumaka nila. Di ba dito yung mga apostol? Hindi man sinasabing lahat diyan, di ba? So yung mga sinasabi diyan, yung mga nagpahayag ng salita ng Diyos, nagpatotoo. Oh, di ba? Iyan ang tinutukoy diyan. Para pag sinasabi ninyo, lahat ba ng tao, pag namatay, punta na ng langit? Ang sinasabi dito sa Apocalypse 6.9, yung mga nagpatotoo yung mga nangaral ng salita ng Diyos, tapos sila pinatay. Malinaw po ba? Kasi dito, nung binuksan po ang ikalamang tatak, ay nakita ko sa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa na mga pinatay dahil sa salita ng Diyos. So, yung mga nasa ilalim ng kaluluwa na mga pinatay, yung pong nangangaral ng salita ng Diyos, yun ang nasa ilalim ng altar dapat yung malaman, iyan ang mga taong mga banal. Nagit ba ninyo? Hindi naman sinasabi niya lahat ng tao eh. Kundi yung nagpahayag po ng salita ng Diyos. Di ba? O ngayon, lalawakan natin. Kung itong sinasabi ninyo, nasa langit na, yan ano ho, naganap na ba ito na sinasabi ni Heso Kristo? Puntahan natin ito, no? Para maintindihan natin kung itutuloy natin sa verse 10. Sabi dito, sumigaw sila ng malakas, Panginoong makapangyarihan, banal at tapat, gaano pa po kami katagal na maghihintay bago ninyo hatulan at parusahan ang mga taong pumatay sa amin. Tingnan po ninyo, no? Sino ba yung mga pumatay? Kana Pedro, kana Apostol Pablo, di ba't sila ay yung mga nangangaral ng salita ng Diyos? Naget po ba ninyo? Sabi nila, sumisigaw sila ng malakas. Bakit sila sumisigaw? Saan sila naroon? Kung nasa langit sila, bakit sila sisigaw pa? Ikaharap nila ang Diyos. Di ba? Di ba kung iyan ang iniisip ninyo, kung nasa harapan ng trono ng Diyos, bakit pa sila sumisigaw? Di ba? At kung sa akaling, nasa harap talaga sila ng Diyos, ba ipinaliwanag na yun ng ayos, hindi na para sila mag-request pa sa Panginoon. Nakita po ba ninyo? Ito ang hinihingi nila, no? Humihingi sila ng katarungan sa Panginoon. Na kung saan sabi nila, sumisigaw sila ng malakas, Panginoong makapangyarihan, banal at tapat. Gaano pa po kami katagal na maghihintay? Saan sila naghihintay? Sa langit? Itinuloy lang po natin yung talata sa verse 9 na inyong ibinigay. Di ba? At itong sinasabi pa ninyong kung nasa langit ang mga yan, ito po'y magagana palang ho na kung ay yung ikalamang selyo bubuksan palang lang po. Yung mga kaluluwa daw ay nasa ilalim ng altar. Mga pinatay po sila. Sila po yung mga tapat na nangangaral ng salita ng Diyos. So, ibig sabihin, makikita natin sa mga kasulatan kung sino yung mga tapat na nangangaral ng salita ng Diyos. Sa, so, makikita natin sa kasulatan mula aklat ng Henesis hanggang sa pahayag na yan na pinapakita, ano ho? Di ba? Mangyayari pa lang yung nangyari na. Kasi ito ang tinatanong po ninyo. Kaya nga yung aklat ng Apokalipsis po, magagana pa lang po yan sa hinaharap. Malinaw po ba? Kaibigang Roque Castro? O nalilito kayo dahil yan ang paliwanag sa inyo ng iba? Kaya nga ho tayo nagsasaliksik, inaalam natin, itong Pahayag 6-9, mangyayari at magaganap palang sa in the future ang tanong. Nung binasa natin ang verse 10, sumisigaw sila ng malakas, Panginoong makapangirian, banal at tapat, gaano pa po kami katagal na maghihintay? Ang tanong, saan sila naghihintay? Kung nasa langit na yan, hindi na yung magsisigawan pa. Na humihingi sila ng kahatulan o ng hostisya na sinasabi nila, gaano pa po kami katagal na maghihintay bago niyo hatulan parusahan ang mga taong pumatay sa amin. So yung mga nasa ilalim ng altar, yung mga banal na nangangaral ng salita ng Diyos. Malinaw po ba? Tuloy pa natin sa 11. Ano sinasabi sa 11? Oto, bawat isa sa kanila'y binigyan ng puting damit at sinabihang maghintay ng kaunti pang panahon. O yun, saan sila naghihintay? sa langit ba yan? Ay maghintay pa lang daw ng konting panahon hanggang mabuo ang bilang ng kanilang mga kapatid at kapwa naglilingkod sa Diyos na papatayin ding tulad nila. O ba diba? yung mga nangangaral na salita ng Diyos, pinagpapatay pala. Tapos naghihintay pa ng counting panahon. Kasi po yung iba pang naglilingkod sa Diyos, ay para ding mangyayari ng katulad nila, na pinatay din po. Kaya nga, nakakatakot pala mga hala ng salita ng Diyos. Ganyan pala mangyayari. O, ba? Diba? Pero dah, huwag po tayong matakot dahil bibigyan ka naman ng buhay na walang gan kasi sumusunod ka naman sa salita ng Diyos. Malinaw po ba? Kaya yan, malinaw po sa atin na magaganap pa lang po iyan. Kung sinasabi po ninyo na yung mga espiritu umakit na sa langit at nasa langit na, ay pa, paano yung ating binasang iyan? Naghihintay sila. Saan sila naghihintay? At sinabi pa ng Panginoon, maghintay pa ng kaunting panahon. O isipin niyo nasa langit na sila nga. Isipin niyo ha? Kung, kung iniisip talaga yung nasa langit na ang mga espiritu nila, ang mga namatay, ano ha? O lahat ng taon, pag namatay, diretsyo ng langit. Ay ngayon, kung babasahin ko ito sa inyo, naganap na rin ba ito? Itong unang Thessalonica 4.16 hanggang 17. O basahin natin ito. Kung talagang nasa langit na, tingnan din natin kung naganap na ito. Sa araw na iyon, ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit kasabay ng malakas na utos, maririnig ang pagtawag ng punong anghel at ang pagtulog ng trompeta ng Diyos. Ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ang unang bubuhayin. Ang tanong, nagkaroon ba ng pagkabuhay na muli? Di ba't hindi pa nangyayari? O ngayon, ituloy pa natin sa 17. Pagkatapos, ang mga buhay pa sa atin sa araw na iyon ay kasama lang dadalhin sa mga ula para sa ang ng Panginoon sa himpapawid. At makasama natin ang Panginoon magpakailanman. Ang tanong, naganap na po ba yan? Kung nasa langit na po, bakit pa bumaba ang Panginoon para sa sa himpapawid o dyan sa mga alapaap ang ating Panginoon sa so Kristo na mga taong nagtatapat at nagbabanal. Tapos po yung mga namatay kay Kristo ang unang bawahayin. Balikan natin yan. Malinaw po ba? Yan po, malinaw po ba sa verse 16? Oh, di ba? Ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ang unang bubuhayin. Hindi eh, ba't mga patay sila? Bakit pabubuhayin ko na sa langit na? yung kanilang espiritu. O mga patay na iyan, bakit bubuhayin pa kung nasa langit na? Pag-isipan ninyong maigi. Kung itong sinasabi ninyo, karamihan sa inyo, no, ang paniniwala ng mga tao kapag namatay punta na agad ng langit. Kasi sinasabi nga naman doon sa kasulatan na kusang kapag daw namatay ang tao, pupunta ng langit dahil binasa ito. O basahin natin yon. Ito ang sinasabi sa mga 127 kung magkagayon babalik ka sa lupa kung saan ka nagmula at ang espiritu mo'y babalik sa Diyos na siyang nagbigay nito. O babalik naman po sa Diyos talaga yan eh. eh kailan? Kailan po babalik sa Diyos? Ibig sabihin, consider mo na ba yung Apocalypse 6.9? Naganap na ba yan? Yung 6.9? Di ba't hindi pa? Malinaw po ang sinasabi po ni Apostol Juan. At mismo si Kristo ang nagpahayag kay Juan Balikan natin itong talatang ito. Ano po nakasulat diyan? Ang Apokalipsis ni Heso Kristo. Yan, tama-tama sa iyong uh, ibinigay na Apokalipsis 6.9. Ano ibig sabihin ng Apokalipsis na ibinigay ng Diyos sa kaniya upang ihayag sa kanyang mga alipin? Sa makatuwid ay mga bagay na nararapat mangyaring madali. Mangyayari lang po yan. Kailan? Ang eh gusto nga ng Diyos, mangyari na. Pero, may proseso ho yun na mangyayari sa lalong madaling palahon. Ano ho? Kaya nga, maintindihan natin itong Apocalypse 6.9 mangyayari pa lang. Kaya nung binasa natin ito, ito pa lang po ay ano ho? Limang selyo na bubuksan. Yan. Ika limang selyo po yan na bubuksan sa panahon po ng paghuhukom ni Kristo. Yan po yun. Eh, hindi pa ho naghuhukom si Kristo. Malinaw po ba? Kaya kung iniisip niyo nasa langit, ay nasa sa inyo ho yun. Ang ating binaba sa pinapaliwanag sa atin, nasa langit na nga baga? Kasi nga, nabasa natin ito sa Ecclesiastes 12.7. Ano ho? O mga ngaral, kung magkagayon babalik ka sa lupa, tama yun. Pag namatay ang tao, yung kanyang katawan babalik sa lupa kung saan ka nagmula. At ang espiritu mo ay babalik sa Diyos. Akala natin, bumalik na agad sa Diyos. Kahit ba masama, mamamatay tao, pag namatay yon, balik na ba sa Diyos? Meron pong ipinapaliwanag si Jesus Kristo sa mga bagay na yan. Kapag namatay ang tao, meron pong pagdadalhan ang mga kaluluwa. Ang magdadala noon, mga anghel. Kung ating uulitin at babasahin sa mga sulat po ni Lucas, ano ho, na siyang magbibigay sa atin ng pangunawa sa mga bagay na yan, hindi tayo mawawala ng pag-asa. Tingnan po ninyo na ho para maintindihan natin. Dito po sa Lucas 16.22, para maintindihan natin, kapag namatay ang tao, ang anghel po, meron pong dinadala kung saan. Ito ho, para malaman natin. Luka 16.22, namatay ang pulubi at dinala ng mga anghel sa piling ni Abraham. Sino po yung pulubi? Nung namatay ito, dinala po ng mga anghel. Anghel pala nagdadala sa piling ni Abraham. Ano yung lugar ni Abraham? Paghihirap ba? Pagduruso ba? O kaaliwan? So alam natin, lugar yun ng kaaliwan. Sabi ng iba, langit na daw yung pinagdala ng pulubi. O, dalawang klase yung tao na namatay. Namatay din ang mayaman at inilibing. So, ibig sabihin, yung katawan inililibing. Yung katawan ng pulubi inilibing. Bumalik sa lupa. Yung binasa po nating itong Apocalypse 12.7. So, malinaw po, babalik sa lupa. So, yung manamatay na pulubi, yung kanyang katawan, bumalik sa lupa. Yung namatay din ng mayaman, inilibing din sa napunta yung kanyang kanilang katawan, bumalik sa lupa. Ano? Ngayon, saan dinala ang kanilang espiritu? Tuloy natin sa 23. At habang nagdurusa siya sa lugar ng mga patay, nakita niya sa malayo sila sa Lazarus na kasama ni Abraham. So, ibig sabihin, dinala ng mga anghel si yung pulubi na tinatawag na Lazarus nasa piling pa ni Abraham. Pero yung mayaman sa napunta nagdurusa sa lugar ng mga patay. Nakita po ba ninyo? So yung lugar ng mga patay, yung lugar ng mga patay, lugar ng mga patay din po yung kay Abraham. Lugar ng mga patay yung sa mayaman. Pero nagdurusa. Pero doon sa lugar ni Abraham, inaaliw. Tingnan nga natin ang mga bagay na ito. Palitan muna natin na ibang salin para malaman natin. Eh, ano yung lugar ng pagdurusa? Kung ating ibabalik sa mga naunang version sa ADB at sa Hades, na sa mga pagdurusa. So Hades pala yun. Yan ay lugar din ng mga patay. Malinaw po ba? Tapos, dito sa lugar ng mga patay, magkalayo ang dalawang ito. So, nagduro yung lalaking mayaman, ano -ho? Tapos nakita nung lalaki na tanaw sa malayo si Abraham at si Lazarus. Ibig sabihin, magkahiwalay na lugar ito. Pero, lugar yan ng mga patay. Ano ho? Na kapiling ni Abraham si Lazarus. Malino po ba? Kasi sinapupunan nung may translate ito, bosom. Pag nilagay po sa English version, no, ha? sa King James Version, and in hell he lifted up his eyes, being in torments, and set Abraham afar off, of, and Lazarus in his bosom. So, yung salitang bosom, kasi minsan, minsan po, kasi po, minsan itong mga salitang bosom, inirelate -re in sa heaven alam niyo po sa mga ganitong nagpapaliwanag parang iginung compare nila dito sa John 1:18 basahin din natin 'yon kasi may salitang bosom basahin natin ito n'ho Punta natin 'yon yung John 1:18 ano po ang sinasabi ng kasulatan para maging malinaw King James version din po tayo No one hath seen God at any time the only begotten son which is in the bosom Of the father he hath declared him. So, iyon may salitang bosom. Siyempre nga naman, ang alam natin, ang ama na sa langit, kasama yung kanyang anak. Di ba? Kasi iyan ang minsan compare ng mga tao na saan ay hindi naiintindihan. May nabasa lang na bosom. Ang salitang bosom, magkasama. Hindi naman po sinasabi lugar. Pag sinaming bosom na sa piling mag -asama. Pero kung i-compare mo itong sa ano kana Abraham at Lazarus, iba naman po 'yun. Dapat yung malaman ang mga bagay na 'yan. Mag-ama po talaga si Jesus Christ at yung kanyang ama. Pero doon kay Lazarus at kay Abraham, hindi naman yung mag-ama. 'Di ba? Isang pulo-bilaang po yun. Bagamat si Abraham ay tinatawag na ama ng mga bansa, tama naman po yun. Pero sa ganitong uh, ini-illustrate, hindi mo pwedeng i-compare ang dalawang bagay na ito. Malinaw po ba? So, balik tayo. Hindi po para i-compare natin para ang mga tao ay pumunta na agad ng langit. Yan ba ang ibig niyo sabihin? Ngayon, yung sinabi ni Kristo na babalik siya sa mga apostol yung ba'y naganap na, di ba't hindi pa rin? O puntahan natin yung talatang yon sa John 14.3. Ano sabi po dito? Kapag naroon na ako, ibig sabihin, babalik si Kristo, nagpapaalam sa kanya mga alagad. At naipaghanda na kayo ng lugar, babalik ako. At isasama kayo upang kung saan ako ay naroon din kayo. Ibig sabihin ba, nakabalik na si Kristo para naisama na ang mga apostol na yan na pinangakuan? Pag-isipan po ninyo, ito hindi pa rin ho nagaganap sa pagbabalik ni Kristo. Pag-isipan po ninyo, mga banal na po yun, nagbanal. Sina Apostol, sina Pedro, diba? sina Juan, etc. Lahat po ng mga Apostol na nagbanal at sumunod at nangaral ng salita ng Diyos, kung ibabase po natin dito sa Apokalipsi 6.9, iyan po ang mga pinabanal na nangaral ng salita ng Diyos na pinagpapatay 'di ba? Nasa ilalim sila ng dambana. O balikan natin yung talatang iyon na inyo pong ibinigay na talata, ano ho? Sa isang sali na kusan ay ito po. Pasahin natin. At nang buksan niya ang ikalimang tatak ay nakita ko sa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa na mga pinatay dahil sa salita ng Diyos. Yung po, yung mga pinatay po, yung nangangaral ng salita ng Diyos. At dahil sa sumakan nila Iyan po yung mga nagpapatotoo, nangangaral ng salita ng Diyos. Iyan po yung mga nasa ilalim ng kaluluwa. iyang ang tanong po, nasa langit na rin ba yan? Yan si na Pedro, si na Apostol Pablo. Kung itong babase ibabase po ninyo na 6-9. Eh sabi ni, ng ate pa Kristo, babalik ako. ba? Diba? O yan, ang sanabi po dito sa Juan 14.3. Nakabalik na ba ang Panginoon Sokristo? Para sunduin sila at isama? Kaya nga sa pagbabalik pa ho niya, susunduin. Kaya ang mangyayari po sa pagbabalik ni Kristo, ito po yun. O ba diba? Yan sa unang Thessalonica 4.17. ba? Diba? Sa 16 pa nga ho, yung o, mga sumasampalataya kay Kristo ang unang bubuhayin. Halimbawa ngayon, kasama tayo sa ganitong pag-aaral. E kung ika'y mananampalataya kay Kristo at sumusunod sa kanyang mga aral at utos niya sa kanyang palatuntunan, namatay ka, bubuhayin ka. Ikaw ang unang makakasama sa unang pagkabuhay. Kasi ang sinasabi niyan, yung mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ang unang bubuhayin. do sa 17 po, yung mga buhay naman po sa panahon ito ng in the future, kasi kung di pa tayo, kasi ang ating buhay ngayon, may eksila ang. Kasi kung mahaba pang panahon yan, ano, huwag kayong mag, uh, maniniwala doon sa magsasabi. Ilang taon na lang daw, darating na raw yung Panginoon at mag na. Huwag kayong maniniwala doon. Kasi, kasi nung alingan yung sinasabi nila, tinatakot lang kayo. Tayo po, kung tayo yung makaranas ng kamatayan, ano ho, kung tayo sumasampalataya, dadating yung panahon, pagbabalik ni Kristo, o ikaw ang unang bubuhayin. Pero yung sa parahon nila na sila'y buhay pero sumasampalataya kay Kristo, isasama din po sila sa himpapawid at makakasama na. Yan ho, at makakasama na natin ang Panginoon magpakailanman o. Oh, Di ba? Hindi pa naman yan nangyayari. Ibig sabihin, lahat ba ng tao nasa langit na? Yung espiritu nila? Malina po ba? Kaya yung sa piling ni Abraham, anong lugar yon At sa piling ng mga uh, lalaking mayaman na hindi nagpahalaga, hindi naman po lahat ng mayaman ipupunta doon sa pagdurusa. Ang sinasabi doon, yung mayaman... Ang hindi nagpahalaga sa mga bagay na espiritwal, ano ho, ay napuntado sa lugar ng pagdurusa sa hadis. Huwag po niyong magkakamali sa ganitong pangyayari at naganap dito sa ating binasa sa Lucas 16.22. Ano ho, yung pulo be, tumutukoy ito sa mga taong nagtitiis. At yung lalaking mayaman na walang pinahalagan kundi yung kanyang kayamanan, talagang walang bagay na sa kanya ang mga bagay na espiritwal hindi umahanap sa Diyos, hindi kinikilala ang Diyos, talagang mapupunta doon sa Hades ng pagdurusa. Pero hindi ho lahat ng mayaman ay pupunta diyan. Ano ho? Pero marami hong mayaman na sila'y tumutulong, gumagawa ng mabuti, nagbabanal, mapupunta po sila do sa lugar naman po ni Abraham. Po, ano ho? sinasabi lang po, yung makakaranas ng pagdurusa <laughs> sa lugar ng Hades, yung mga hindi nagpahalaga sa mga bagay na espiritual diyan mo nadadalhin temporal. Yun ngang unang panahon sa lumang tipan mula sa aklat ng di ba diba, sinabi nga ni Apostol Pedro, dinala yung kanilang mga kaluluwa o espiritu sa bilangguan. ba diba? basahin natin yun para maalaman din niyo Yung mga naunang tao na kung nagkasala sa Diyos o dinala po yun saan lugar yun. O basahin natin ito sa mga sulat po ni Pedro. Dito po sa unang Pedro 3.18, Sapagkat si Kristo man ay nagbata ring minsan dahil sa mga kasalanan. Ang matuwid dahil sa mga di matuwid. Upang tayo'y madala niya sa Diyos. Siyang pinatay sa laman, ngunit binuhay sa Espiritu. Tandaan po ninyo, dadalim pa lang sa Diyos yung mga taong matutuwid. At yung mga di matuwid, sabi po diyan, binigyan din ng pagkakataon. O tingnan po to sa 19. Na iyan din ang kanyang inayaon at nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan. So ibinibilanggo. Hindi pa dinadala sa langit yung mga nagkasala. Di ba? Na iyan din ang kanyang inayaon at nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan. Tingnan po ninyo. No? Yan ang ginawa ni Kristo. Handaan po ninyo yung mga bagay na yan, ang isang bagay na maintindihan natin, kapag namatay po ang tao, mayroon pong pinaglalagyan yan, lugar ng bilangguan, mayroon tinatawag na Hades, at mayroon tinatawag na Shol. So, yan ay napag-aralan natin. Alamin po ninyo, maaaring doon muna dinadala ang mga kaluluwa. Hindi pa ho sa langit. Mangyayari rin pa lang po itong unang tesoro ni Kapor 17. Ano po? So, salamat po. Sana po dito sa ating nagtatanong kay Roque Castro, maliwanag po ba itong inyong itinatanong? Papaano natin uunawain ang Apokalipsis 6.9? Ito po yung mangyayari lang po sa hinaharap at ang tinutukoy po dito yung mga banal po na nasa ilalim ng dambana. Okay na po ba yon? So, salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Ito po yung lingkod Brother Owen. Hanggang sa muli po natin pag-aaral. Pagpalain po kayo at sumain nyo ang kapayapaan. Hanggang sa muli po.